Yun. Mga kasinaga, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo ngayon. Kaya gising ko lang mga kasinag at tapos ko rin lang mag-almusal. Tapos pinakain ko yung mga alaga natin. Tapos ipagaspas, yung pagkain niya, inaalsan ko pa ng lamig, nakababad pa dun. Magbabaak ako ng niyog, ayan na mo. Baakin natin mga kasinag at ibilad po natin dito. Habang maganda ang panahon. Ayan, banata na natin yan. Bilangin muna natin mga kasinag kung ilan ba talaga ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, ito. 200 pa lang yung nabibilang ko mga kasinag. Baakin ko muna itong 200 na ito. Maya ako ni pagpatuloy. Baakin ko muna. Panibago yung kamay ko mga kasinag. Naninibago. Palimbasat. Ngalay pa yung ating kamay. Gawa ng pag natin kagabi. Pag balat. Ayun mga kasinag. Natapos na natin baakin. Tama-tama habang nagbabaak ako kanina, dumating si Kuya Ding. Ayan o. Itinikaya na niya, naibilad na. Kaya salamat. may nagtulong sa atin. O, di ba? Hindi ko natatrabahuhin. 600 na piraso. Sana matuyo ngayon maghapon mga kasinag. Para malukat ko na. Para bukas, ibibilad natin. Wala nang bao. Baka bilad natin maghapon yung bukas. Magpula-pula lang kasi ang mga kasinag. Pwede nang ipisar yan. Ganyan naman pagbilad sa araw. Natapos pa lang tayo. Kanina mga kasinag, habang nag-aantay ako nito, nakaupo nga ako dyan sa puno ng mangga. Kisa wala akong ginagawa habang biyabantayan ko ito, nagtanim ako ng saging. Ayan o, nakita nyo yan. 1, 2, 3, 4, 5, 5 puno yan. Meron pang isa doon sa may loob. Bali 6 na puno. Kahit nagbabantay tayo nito, nakapagtanim pa tayo. Hindi ko pa kasi mapanda yung kulungan ni pagaspas na gagawin ko. Gawa na hindi pa ako nakakuha ng mga kahoy mga kasinag na gagamitin ko. Yung kakabitan ng mabubong, yung madingding. Pero haligi mga kasinag, nakapagkortina ako. Tapos bibili na lang ako ng lambat, mansaklob dun sa mangga. Abang-abangan nyo yung mga kasinag, gagawin ko po yan. Inuna ko muna ito na ipisar lang itong kupra na ito, para may pang-allowance naman yung mga estudyante doon sa Barangay Bito. Kaya dapat may pisar natin yan. Uminit sana ng maganda ngayong maghapon. Nakambado.
Mga kasinag, wala rin namang init. Utay-utayin ko ng lukat-lukaton, lugkain kung tawagin. Alisan ng bao. Ayun, kagaya itong ginagawa ko. Medyo makulimlim na pati ang panahon, parang uulan oh. Kakaibang, tapos ang simoy ng hangin oh. Kakaiba. Kaya naman lukatin. May ano pa, may yung iba malambot na, yung iba patigas pa. Pero kaya ng mga kasinag. Tiyaga-tiyagain natin kasi pag inabot pa ng bukas ito, lalong kukunat ito. Ayan mga kasinag, nagpahinga muna ako at kumatay kami ng manok na ipapakain kay Pagaspas. Kaninang umaga, last na yung pinakain ko. Ngayon, nagkatay kami, naghuli pa ako ng manok na ipapakain natin dito. Ayan saglit. Ay. Kainin lang yan, kainin. Pasensya ka na, hinapon na ha. Pasensya na kayo mga kasinag ha kung ang update ko sa inyo kay Pagaspas ay pagpakain lang muna kasi hindi ko pa siya maalpasan. Gawa na siging ulan dito sa amin. Agawin lang ang panahon. Kanina nga habang nagbibilad ako nitong kinukupra natin, ayan habang nakabilad yan mga kasinag kanina, umulan. Kaya pinataob namin yan kaya nakataob yan. Kasi malalam na ng tubig habang kaya naman lukatin yung iba, nilulukat-lukat ko na. Marami-rami pa, sana matapos ko ito hanggang alas 7. Matapos ko na yan. Kaya sa ngayon mga kasinag, hindi ko muna kayo ma-update kay Pagaspas ha. Naalpasan natin si Pagaspas. May nagsasabi nga sa akin, dapat daw si Pagaspas nasa laya, hindi daw sa ganyang kulungan. Ang masasabi ko lang doon sa nag-comment na hindi pa man po pwedeng alpasan si Pagaspas, na nasa labas lang. Kasi hindi pa man siya marunong maghanap ng sariling pagkain. Oras na lumipad siya ng lipad kung saan saan pumupunta. Nakakawa naman kay Pagaspas kung hahayaan ko na lang na kung saan pumunta na hindi ko na matagpuan. Hindi na natin mapapakain, baka mamatay lang si Pagaspas. Awa naman. Pag okay na talaga na alam nating marunong na siya maghanap ng pagkain at kaya na yung buhayin ng sarili niya, yan, hayaan natin si Pagaspas pagkaganyan na. Pero sa ngayon, hindi pa muna pwede mga kasinag. Kasi bata pa naman si Pagaspas. Hindi pa siya marunong maghunting ng pagkain. Hindi ko na pinapakita mga kasinag pag binibigyan ko siya ng mga buhay na kung anong yan, pwede niya kainin na buhay. Hindi ko na pinapakita sa inyo. Pero huwag kayo mag-alala mga kasinag, tuturuan natin yan na maging maayos si Pagaspas. Na magiging okay siya. Para pag inalpasan natin, umalis man siya dito, okay na. Sa ngayon, dyan muna talaga siya. Pero yung kulungan niya mga kasinag, gagawin na po natin. Kasi hindi naman talaga niya kulungan yan tapusin ko lang to. Tapos bukas mga kasinag, biglaan, papantayin namin yung simbahan. Tapusin namin yung kisame. Pasensya na kayo mga kasinag, hindi ko kayo na-update kagabi. Gabi na rin ako nang natapos. Pagtagkal ng bao. Ayan inalisan ko na ng bao yan. Kung mapansin nyo mga kasinag yan. Pagkatapos ko magbilad, inasikaso ko muna yung mga alaga, yung mga hayop. Sila Pagaspas, yung mga alaga pa natin. Katapos ko lang mag-asikaso. Kaya ngayon ko lang kayo na-update mga kasinag. Sana matuyo na yan. Maluto na ngayong maghapon para bukas mapira na yan. Maipisar na sana natin yan. Kulang pa sa bilad mga kasinag. Dapat na ibilad ito sa doon sa plaza sana. Matindi ang init dun Bukas pa sigurong maghapon ang bilad nito. Puting-puti pa Pwede pang ipanggata.
Okay pa naman sana ang init dyan sa kalahati, pero pagdating dito malimpoy na. Wala nang init dito sa kalahati, palibas sa tatatapaan nitong mangga at niyog. Saka pati mga kasinag, madilim na naman ang langit. Kung makapansin nyo, nakita nyo? Ano? Ulanin na naman yan. Hindi pa natutuyo yung ating kupra. Babanata naman ang ulan. Sus, Ginoo. Yung bao kanina mga kasinag, nauling ko na. Hindi ko na naipakita sa inyo at gawa ng busy ako. Sulo-sulo lang pati ako dito sa bahay. Si Mrs. kasi by seminar sa bayan ng Seruma. Yung bata naman nasa school. Kaya sulo lang ako dito sa bahay. Habang binabantayan ko nga ito, nag-uling na tayo ng bao. Nauling ko na lahat ng bao dun. Tama-tama, may panggatong na tayo. Tapos nakapagtanim pa ako kanina ng 3 punong saging doon sa may likod ng pinapagawa kong bahay. May 3 puno naman ako na itanim doon. Plano ng grupo namin mga kasinag kahapon, ngayon sana kayo magtatrabaho ng kisame ng simbahan. Kaso lang mga kasinag, busy yung iba. May trabaho po yung iba. Kaya inadjust nila na linggo. Sunday na lang daw. Ang problema pa nito, kami kasi 28 pupunta ng Kanaman sa may Naga. Ikakasal kasi yung kapatid ni Mrs. Pinapapunta kami mga kasinag. Hindi naman pwedeng hindi kami pupunta. At magtatampo yun. Magmumotor na lang kami ni Mrs. papunta dun. Mga 27 ng hapon kami aalis dito. Para dumating kami dun. Darating kami dun gabi na. 28, yun naman ang kasal. Baka mga 28 ng hapon makauwi na kami dito, or 29 ng umaga balik naman kami. Kasi nga kung tratrabahuhin nga nila yung simbahan, abot pa. Makakahabol pa ako. Ayan ang schedule namin doon sa simbahan para makisamihan yun. Sa ngayon, ito muna ang update ko sa inyo mga kasinag. Yung mga ginagawa ko muna dito at wala pa, hindi pa tayo makapag-vlog ng ayos. Gawa ng itong mga kasinag, kailangan bantayan. Pag hindi mo binantayan, kakainin ng aso. Usasan diadal ng aso. Kailangan bantayan, lalo na yan. May nagbabadya na ulanin. Problema pa. Tinahuban ko na muna yung kinukupra natin. Labo-labo ako kanina. Talagang inipon ko. Akala ko babagsak na. Ayan naman kasinag, ang dilim Nakita niyan? Ano? Parang dyan, ang dilim ng langit. Tapos dito, sa gawi dito, hindi gaano. Diyan, ang dilim Nandito ang ulanin mga kasinag sa lugar na ito. Diyan yan ang dilim. Lumalakas sa pati ang hangin. Sigurado na ito mga kasinag, ulan na talaga yan.